Mm. Crunchy. Crunchy. Hello mga kawigil! Yung po. Ngayon ang pagsasalo-saluhan po natin ay isang kabundok na popcorn shrimp. Or popcorn. Popcorn shrimp. Tapos meron din po tayo ditong sweet chili sauce. Ito. Yan. At garlic mayo. Mayonnaise. Siyempre meron din akong ketchup dito sa likod. Hindi mawawala po eh. So bago po tayo magsimula, Parimod po tayo. Maraming salamat po sa pagkain ng binigyan niyo po sa araw na ito. Sana po mabagyan natin may masakit. Amen. so let's bite! Subok mo na. Mm. Crunchy. Crunchy. Sangka, ito dito. Nasubo po. Oh! May kanin din po dito. Delicious. Ito pa ah. Kanin. Lutong niya, no? Popcorn na popcorn. Nantay natin dito. Yan, no? Shrimp. Shrimp. Kasi yung normal na shrimp is binalutan ng breadcrumbs. Kain pa. Tapos meron siyang ano, medyo pagkalasa ng chicken nuggets. No? Wow! Yan. Sasalo po. Untong niya. May balat pa siya pero malutong naman. Ilang pesos nga pala to? 70? 70. Kaya ba natin yan? Mga balat. Sarap. Ano pa nga sa ketchup mo? Ketchup. May mga balat po. Masarap siya sa ano, sweet chili. Masarap din siya sa garlic mayonnaise. Crispy. Pagkagagat mo, malambot yung loob. Ano na to? Sarap po. Sarap.
Mm. Mga balat niya. Hindi lahat ng skin tinatanggal. Crunchy. Nakakain mo yung dulo. Minsan. Pero parang mas gusto ko siya sa ketchup. Sarap. Favorite nanay, hipon. Ano? Kain po. Mm. Gusto tayo. Oh. Oh. Wow. Mm. Sarap. Sarap. Mm. Wow. Mm. Ito ba? Hmm? Gusto mo? Okay. Kain po tayo. Crunchy talaga. Mm. So, para maabot mo na. Hindi pa tayo ketchup. Yan. Mm. Maubos na yung ano, Yung garlic. Ayun. Mm.
Yung balat niya, oh. Balat. Sarap. Okay, sana to kung may flavor pa. Hop. Cheers. Silo na nasa upuan. Hop. Napapap yung crunch eh. Kaya mo na to? Sige po. Thank you. Magsha-shoutout na rin kasi po ako. Shoutout po. Kawigil. Kain ko muna. Sarap. Sayang, di natikman na ng nanay. Nga. Meron pa yata dun eh. Wala na. Wala na. Nakakain kasi po yung si nanay tsaka si tatay, di ba? Yan, so habang nakain pa si Richard, kaya mo na to? Yan, magsha-shoutout na po tayo. Shoutout po. Yan, so, shoutout po kay Rowena Fa. Tara po. Kay Nira Ocampo ng San Diego, California. Hello po. Kay Meregildo Sent. Kay Josie Bautista ng Bataan. Tara po. Kay Ronaldin Nones ng San Miguel, Lubao, Pampanga. And Yabut family. Hello po. Kay Dato Encado ng Baguio. Maria De Leon ng Sydney, Australia. Losa Calderon and family Aga. And family Roas. Hello po. Hello po. Kay Cherry May, Secretaria Gador, Oni Bautista. Hello po. Nakatago pala eh. At kay Azenej Compusiesto Digon, Teresa Galura Visario ng Bataan, Ivory Gose Ancheta at sa asawa niya si Dennis at sa anak niya si Hayden. Hello po. Kay Catalino Choki Baguhin, Jamie Sola Jr., Nicolay Fernandez Vlogs, Grizalyn Taginod, shoutout sa dalawa niyang makulit na pamangkin. Hello po. Na si Melissa Taginod at Anderson Taginod. Hello po. Apo. Rosalyn May Torres, Leila Cantalejo ng Daman KSA, Crown Nathan Bukoy, Jenny Lopez, kay Rox David XC, Angel Mendoza, Megan Jainer, Hello po. Francine Yeban, Julio Doms, Jibut Ubara. Hello po. Kay CJ De Guzman, Raymar Ebon, John Jorus De Leon, Felix Faduhilo ng Ilocos Norte, Daniel Santiago, Jeannie Claude Cilia, Wenceslas Listats, Alan Super from Los Angeles, Hello po. kay Erica May Evangelista, Kim May 0718, Rubilin Latonio, Cyrus Ken Abadilla, Fritzy Apaw, Rolando Malehena, Apple Ann Cavano ng Tansa, Cavite. Hello po. Hello po. Wow. Water. So, sobrang crunchy talaga siya at nagpop-up.
Kaya nga popcorn shrimp. So, yun po, mga kawigil, maraming salamat sa Diyos. Thank you po. Maraming salamat kay Rishan dahil rin. sinamahan mo rin ako dito. At hanggang sa muli, mga kawigil, kaya bigla lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.